Hope you are well, you are doing well, and I pray that you would be well all throughout this year. Amen? May isa pong kwento tungkol sa isang bata, umiiyak. At yung kanyang nanay, tinanong siya, bakit ka umiiyak? Sabi po ng maliit na bata, kasi po, Mami, sabi ng mga kalaro ko, malaki daw yung bibig ko. Sabi nitong ina, hindi totoo yun, anak. Huwag mo silang pakinggan. Ang cute-cute nga ng bibig mo eh. Sige, hinto na sa pag-iyak. Taha na. Kakain na tayo. Kinuha po yung sandok. Buka mo na yung bibig mo. Malaki nga ang bibig. Pero di ba may kasabihan? All truth is good, but not all truth is good to say. Pag nakakasakit ka ng feelings o ng nararamdaman, kalooban ng iba, ano ang tawag natin doon? Katotohanan o kabastusan? Wala sa atin dito ang gustong nakakarinig ng masama at masakit galing sa iba. Di po ba? Pero alam natin ang masakit na katotohanan. Marami ang mga tao sa mundo ang napakabastos magsalita. Maaaring sasabihin nila, totoo yung aking sinasabi. Pero wala naman yan doon sa kanilang sinasabi. Tungkol yan doon sa kung paano nila sabihin. Minsan, napakasakit magsalita ng iba. Madalas, napakasama na mangusap ng ibang tao. Hindi tayo kailangan lumayo. Buksan nyo lang po ang internet, ang social media. Magbasa lang po kayo sa comment section. Pag mag-type, maglagay ng comment ang mga tao, ang sasakit magsalita, ang babastos ng kanilang mga sinasabi. Madaming mga tao, they do not consider the feelings of other people. Minsan, yung mga malapit sa atin, sila pa yung mga nakakasakit sa atin. Kung minsan, yung mga kapitbahay natin, kamag-anak natin, mga tinuturing nating malapit sa atin, sila pa yung nambabastos sa atin. Di po ba? Meron po akong kakilala, lumapit sa akin, umiiyak. Sabi niya, Father, nasaktan ako doon sa kaibigan ko. Kasi sinabihan ba naman yung anak ko, mongoloid daw siya. Alam ko naman po, Father, merong pong kahinaan itong anak ko. Pero parang hindi naman tama na sabihan mong ganyan yung aking anak. Totoo po. Kung makikinig tayo sa sasabihin ng mga ibang tao, madidepress tayo, malulungkot tayo. Hindi kauubusan ng mga masasamang salita ang ibang tao. Palagi mong maririnig ang mga salitang tanga, bobo, inutil, at kung ano-ano pang mga masasamang salita. Hindi po ba? Pero ano ang mabuting balita? Whenever we hear these rude comments about us from other people, please remember this. You are loved. Kahit na anong sabihin pa nilang masakit tungkol sa iyo, yun lang yung mahalagang tandaan mo. Minamahal ka. May nagmamahal sa iyo. And I think this is the point of the baptism of Jesus. Bakit nagpabinyag si Jesus? Wala naman siyang kasalanan. Pero tingnan niyo po kung ano yung nangyari doon sa binyag ng ating Panginoon. Pagkatapos ng kanyang binyag, may narinig daw silang salita.
may narinig silang boses sa langit, galing sa kanyang ama. Sinasabi sa kanya, ito ang aking minamahal na anak. Those were very important words coming from his father. You are loved. I love you. At yun po yung mga salitang tinandaan ng ating Panginoon. Inalala ng ating Panginoon. Napakahalaga nitong binyag na ito bago ang kanyang misyon. Dahil alam po natin, napakahirap na naging misyon ng ating Panginoon. Napakarami niyang mga naging kritiko, mga kaaway, kung ano-ano yung mga sinabi nila tungkol sa kanya. Hindi po ba? Meron na nagsasabi na demonyo daw siya. Siya'y kampon ng demonyo. Nung umuwi siya, alam natin ng kwento, mismong mga kamag-anak, kababayan niya, hindi man siya matanggap. Anong sinabi nila tungkol sa kanya? Sino ba itong nangangaral? Sino ba itong nagmamarunong? Anak lang naman ng karpintero. Kilala natin kung sinong ama at ina niya. Kung nakinig ang ating Panginoon doon, sana hindi na niya pinagpatuloy ang kanyang misyon. Pero kahit na narinig niya yun, hindi niya hinayaan na siya'y masaktan at maapektuhan ang kanyang mabuting ginagawa. Dahil ang mahalaga sa kanya, yung sinabi ng kanyang ama na siya'y minamahal. My dear friends, remember those words. Remember this very beautiful message that you are loved. You are a beloved of God. Kahit na anong masama ang sabihin nila tungkol sa iyo, kahit na anong paninira ng ibang tao tungkol sa iyo, yun lang yung mahalaga na kailangan mong tandaan. Ikaw ay minamahal. Ikaw ay mahalaga. At sana itong pagmamahal ng Diyos sa iyo at pagpapahalaga ng ibang tao, wag mo naman sayangin. Minamahal ka na nga, magpakabuti ka. Gawin mo pang katuwa-tuwa ang iyong pagkatao. Sana sa pamamagitan ng iyong pagkatao, magbigay ka ng tuwa at galak at kabutihan sa iba. We may be loved, but remember, there is a challenge that we should be pleasing to other people. Magkaiba po yun. Magkaiba yung minamahal dun sa natutuwa ang ibang tao sa iyo. Hindi po ba? Kamukha na lang po sa inyo pong mga magulang. Alam ko, mahal nyo lahat ng inyong mga anak. Pero di ba, minsan pag meron silang ginagawa na hindi tama, hindi kayo natutuwa sa kanila. Kaya nga, ito ay paalaala sa atin. Minamahal na tayo ng Diyos. Wag sana nating sayangin ang pagmamahal na ito. Paano natin papahalagaan ang pagmamahal ng Diyos? Sa pamamagitan ng pagiging mas mabuti. Sa pamamagitan ng pagiging mas kamukha niya sa buhay ng kabanalan. Pansin ko po, itong aking pamangkin, tumataba. Kaya nga, palagi ko sinasabi sa kanya, ang taba-taba mo naman. Mag-diet ka naman. Sabi ko po, no? Itong kapatid ko po, ang kanyang nanay, pag sinasabihan ko na mataba ang kanyang anak, agad niyayakap. Agad sinasabihan. Kahit na mataba ito, love ko to. I love you. Sasabihin, mahal ko to. Magaling ito. Special ito. At alam niya po, napansin ko sa ugali ng aking pamangkin, napaka-confident niya. Napakalakas ng loob. Kahit na sinasabihan ko mataba, wala mas sa kanya. Pero sa klase, napakabibo. Bakit kaya? Dahil naaalala niya at tinatandaan niya yung mga salita na galing sa kanyang ina. At ganyan din po sa atin.
Kung gusto nating maging mas masaya sa ating buhay, mas payapa, kailangan lang nating tandaan ang napakagandang mensahe, napakagandang salita na tayo ay minamahal. Hindi natin maaalis sa ating buhay ang mga taong magsasalita, magsasabi ng mga masasama at masasakit tungkol sa atin. Pero tandaan natin, ano man ang sabihin ng ibang tao, merong isang bagay na hindi magbabago, na tayo ay minamahal. Other people may be rude, other people may say awful, bad words about us. Other people will bring you down with their words. But do not forget the most important word, the most important message. You are love. Minamahal ka. At naway dito ka humugot ng panibagong lakas, panibagong tuwa. Amen. Hindi ko po alam kung na-miss niyo ako. I have been 1 month in vacation. Meron pong time na ako'y na-hospital. Baka hindi niyo alam. Holy Tuesday to Holy Thursday. Nasobrahan po ako sa manok. Kaya yung mga nagpapakain sa akin dyan, hinto na muna yung manok. Muntikan na po kasi akong tubuan ng pakpak. Ngayon po, puro na lang isda. Baka naman maging syokoy ako niyan. And 2 weeks I was there in Europe. No? Ako po ay nagpapasalamat. I was blessed to be with my parents. And be assured that while I was there, hindi lang naman po ako nagliwaliw. Ako po ay nagdasal. We were in a pilgrimage and I prayed for your intention. So, ako po ay umuwi, amoy Europa. No? And I am glad, no, dahil marami na sa inyo, alam ko, miss na rin ako dito. Let us continue praying for one another. Amen? Did you know that you can love somebody that you hate? Pwede mong mahalin ang isang taong kinaiinisan mo. Pwede mong mahalin ang isang taong kinamumuhian mo. Alam niyo po ba yan? Alam niyo yon. Kayong may mga jowa, kayong merong mga ka-relationship, di ba? Minsan naiinis ka sa boyfriend mo. Malis ka nga dyan. Tapos pag umalis, tinetext mo, message mo, sorry na, I miss you. Minsan, kinukurot mo, sinasabunutan mo. Di ba? Ganyan din kayo mga mag-asawa. Minsan, naiinis kayo sa kanila. Pagsasalitaan mo pa nga, ang sasakit na sinasabi mo sa kanya. Di ba? Pangit mo. Sabihin mo. Di ba? Wala kang kwenta. Pero pag wala naman yung asawa mo, palagi mo din tinetext. Nasaan ka? Ba't di ka pa umuwi? Did you know that 99%, according to statistics, statistics, that 99% of those getting divorced still love each other. Marami po naghihiwalay. At naririnig ko din na pag nag-aaway sila, tatanungin ko, mahal mo pa ba? Opo, Father. Mahal ko pa yung asawa ko. Bakit gusto makipaghiwalay? Gagalit po ako. Doon sa ginawa niya, hindi ko makalimutan. Hanggang ngayon, hindi pa tumitigil. Pero mahal mo? Opo, mahal ko. Sometimes we can love those people that we hate.
But what does that tell us? Ano ang ibig sabihin? Ano ang sinasabi sa atin nito? That many times in our life, love is not enough. Amen? Hindi sapat ang pagmamahal. Hindi sapat ang pagmamahal. Love is not enough. Think about that. Hindi kayo magtatagal sa pagmamahal lang. Hindi mabubuhay ang pamilya nyo sa pagmamahal lang. Anong ibig sabihin nito? Halimbawa, mahal na mahal mo yung sasakyan mo. Sabihan mo, I love you. Sige, halikan mo pa. No? Aandar ba yan sa halik mo? Aandar ba yan sa palagi mo sinasabihan, I love you? Hindi. Di ba? Bakit? Di mo nilalagyan ng gas eh. Hindi gagana. Is love enough? Father, mahal na mahal ko. Hindi ko nga pinapabayaan na maulanan yan. Hindi ko pinapabayaan na maputikan, na madumihan. Mahal na mahal ko. Pero hindi mo nilalagyan ng gasolina. Hindi mo pinapaandar. Hindi mo ginagamit. Masisira din. Is love enough? It is not enough. Yung isa, may alaga na pusa, namatay, iniiyakan. Pusa ko, sabi. Mahal na mahal ko yung pusa ko. Palagi daw, niyayakap, hinahalikan. Bakit namatay? Hindi pinapakain eh. Pinapabayaan, mag-isa doon sa bahay. Nangisay. Is love enough? Ganyan din sa pamilya natin. Sabihan mo yung pamilya mo, I love you. Hug them. Say kind words to them. Pero hindi mo binibigay yung kailangan nila. Hindi mo pinag-aaral yung mga bata. Hindi mo pinapakain ang pamilya mo. Love is not enough. Remember this, that we spell love differently. Anong ibig sabihin nun? Magkakaiba ang kahulugan ng pagmamahal sa atin. Ang mga babae, women, you know, how do women spell love? Ano ang spelling ng pagmamahal sa mga babae? Ito, tandaan niyo po, kayong mga lalaking nakikinig nito. When women say love, what they mean is affection. Affection. Pagsuyo. Pag hindi mo sinusuyo ang babae, magtatampo yan. Amen? That is what love for women is. What is love for men? This is how they spell love. Tandaan niyo po ito kayo mga babae. R-E-S-P-E-C-T. Anong ibig sabihin? Respect. Paggalang. Gawin mo ng lahat sa lalaki. Basta't galangin mo lang siya. Yun ang hinahanap ng mga lalaki. Amen? How about God? How does God spell love? For God, love is O-B-E-Y. What does that mean? Obey. Obey. Sumunod kayo. Remember the story in Genesis? Nung ginawa ng Diyos si Adan at si Eva? That is the first commandment.
Obey me. Huwag niyong gagawin ito. Huwag niyong kakainin yung puno na yon. You can do everything. Obey me. If you do not obey, you shall die. At ganyan din ang pinapaalala ng ating Panginoon sa atin. If you love me, then you should follow my commandments. Obey. Pero madalas, bakit hindi tayo nag-obey? Because we only love ourselves. My dear friends, obey God. Because by obeying God, we receive good things in our lives. It is only through obeying God that we will be blessed. Obeying God is also for our own good. Para din naman sa iyong kabutihan. Remember, God will always give you what you need. Seldom God will give you what you want. But the priority of God, God will give you what you need. Ang problema natin mga tao, we always seek what we want. And we know that the things that we want are not necessarily what we need. God is wiser because He knows what we need. Kaya nga sabi ng ating Panginoon, before we say it to Him, before we pray over the things that we need, God knows. And He provides for us. Bakit hindi mo susundan ng Diyos? Siyang nakakaalam kung anong kailangan mo. Kaya nga, tayo ay madalas na napapasama because we always desire what we want, not what we need. See how God loves us. He follows us. Kahit na madalas, He disapproves of what we are doing. Many times we sin. Nagkakasala tayo pero hindi tayo iniiwan ng Diyos. Tayong mga tao, wala tayong utang na loob. Kahit na paano, in our own way, please, follow the Lord. Obey God if you truly love the Lord. Hindi sapat na sabihin mo lang, Lord, I love you. Pero kung wala ka namang ginagawa, if you do not obey the Lord, mga salita lang yan. Hangin lang yan na lumalabas sa iyong bibig. Walang kabuluhan yan. Love the Lord and follow Him. Diyan magiging ganap buo ang ating buhay. Amen. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.